Sobrang ganda guys. Ito na ang ating Mayong volcano guys. Ayan siya. Napakaganda. So, andito yung gaganapin yung event. Hintayin na lang natin yung oras. So, wala pa akong nakikita ano pa mang pero ito gaganapin. Ito gaganapin yung events guys. Yung malawak na dinadaanan ng lakad from Mayon. Dok! Go for it! Resisting it. I understand it can be scary, but you be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand. 'Cause our private's irreplaceable. You don't see this kind of love anymore. It's special.
would like to acknowledge the presence of our dear Mayor, Mayor Baldo. And officially, we'll start the program now. Welcome to the first Cagsawa Festival Off-Road Mayhem. To start with, let's all stand for the Philippine National Anthem. Thank you. Una po ang nagulong-ulong Mayor. Mayor, good morning. Ano po? Ano po, sir? Una-una po, siyempre. Ay nagaw po sa inyo namin. Gusto ko namin pasalamat ang mga ilang brother. Natuwa sa mga participants po na ayaw nyo. Una-una po pasalamat sa pag-support na ito sa mga event sa alam kada sa Festival. First time kita nag-play, mapanood. First time ko yung talaga. Araw po ito, nakuha ko ang first time na event muna doon sa talaga. Gusto ko po ang itong sa talaga, na-engage naman. Ako lang, sa mga COVID natin na sila. So, ang talaga sa extreme capital of India. Ako lang ako. Siyempre, kulang na rin sa outbound kasi yung mga sa nga yung survival. Ano lang po inyo dyan? Maano ba? Kaya yung sa President, September, kasi 250 years na country sa medical cinema at pwede din hindi ka mag-Taiwan event. And ilingon ka, ano bang klaseng track ang pwede kailang dito sa Targa? Design ka nagabos po si Mayong Volcano o ang magkain sa iba ayun si Cagsawa sa talaga magkasama so yun po ang pinanong kaya ang si Cagsawa yung sa So, yan po yan. Yan po ang mga tauman, enjoy, ang mga participants, kita. Kasi mas magayon po, warang ba? Then, tapos po na participants, very much. Thank you, Mayor. And before we leave, around ko po na decrease na siya na mag-gather together kita. We'll take a picture with Mayor, then after that we'll start with it. Tapos muna the Mayor together, of course, the legendary. All racer po, let's look together here. Para po sa laruan na lang, para at dyan, kung mawala na si Mayor, mabalik na sa awarding.